May tanong ako sa'yo. Ganito ka rin ba magluto ng pechay? Sigurado ako maraming mag-a-agree at makaka-relate sa sasabihin ko. Natcha-challenge din ba kayo sa pag-isip ng lulutuin sa araw-araw? Alam niyo, minsan challenging, no? Akala kasi ng iba na hindi masyadong nagluluto, simpleng-simple lang. Pero kapag inaraw-araw natin yan, nako, nauubusan tayo ng lulutuin. At kadalasan, nakadepende pa yan sa makikita nating ingredients sa loob ng refrigerator. Paano na lang kung ang nakita natin ay pechay? Itong pechay, ganito ka rin ba magluto? Umpisa na natin. Nagpapainit lang ako ng mantika o magpapainit pa lang ako ng mantika dito sa ating wok. Habang papainit pa lang itong mantika, ilagay na natin itong bawang. At ng sibuyas na rin, ano? Bawang, sibuyas. So yung iba sa inyo may idea na kung ano tawag dito sa niluluto ko. Pero actually, hindi ko ito papangalanan. Although obvious na nagigisa tayo. Para naman katuwaan lang. Kung kayong tatanungin, anong magandang title ng ating niluluto na dish? O yan mag-comment naman kayo. Tapos babasahin ko. Tingnan natin kung sino yung may interesting na title. At ito naman, kamatis. Ito yung tipong malapit na magtanghalian, hindi ka pa nakakaluto. May nakita kang pechay. Isa ito dun sa mga nagpo-fall sa category na yan. So habang ginigisa natin itong bawang at sibuyas, pati na rin yung kamatis, ilalagay ko na rin yung pork. Okay? At lumalambot na nga. So pwede na to. Maglalagay lang ako ng giniling na baboy. Ground pork. So maraming alternative ingredient dito. Pwedeng giniling na baka, pwedeng giniling na manok, pwedeng tokwa na pinirito, tapos hiniwa lang natin into cubes. So importante maluto mabuti itong giniling na baboy. At habang naluluto yan, isa-chop ko muna itong pechay na nahugasan ko na. Yan. So di ba? Ang ganda sa pechay, napaka-healthy na gulay nito. Sana okay ang presyo ng pechay sa Pilipinas, no? Sana hindi nagtaas para lahat maka-afford. Alam ko mahal yung baboy ngayon, so hindi naman kailangan gumamit ng ground pork. Kadalasan ba kayo, kung magluluto kayo ng ganitong klaseng dish, ano yung mga sangkap na nilalagay ninyo? Mga protein na ingredients. Pa-comment din So yan, nakikita ko kasi nagbabrown na kakaliwi ko lang. At okay na rin yung pechay. Guys, yung lista ng mga ingredients. Matatagpuan ninyo sa katapusan ng video. At may pa-shoutout pa tayo, kaya abangan nyo yan. Yan, so nakikita ninyo, naluto na natin itong ground pork. Gaya nga sabi ko, pinaka-importante na maluto muna yung ground pork bago natin ilagay yung ibang mga ingredients. Kung ganito yung ginagawa ninyo sa pagluto ng pechay, hindi na ako nakikita ang usok, no? Yan. So, kung ganito yung ginagawa ninyo sa pagluto ng pechay, meron pa ba kayong ibang mga ingredients na nilalagay? Ako, maglalagay ako ng hipon. Dahil nga, may hipon nga sa fridge, so sa freezer. So, gagamitin ko. At para mas mukhang madami yung hipon, nang ginagawa ko dito, hinahati ko pa sa gitna yan, lengthwise. Kaya mukhang marami, no? Yan. So, ilagay na natin yung hipon dito. Nagbibigay din ng lasa yung hipon, di ba? Mas nagiging special. Itong ating simple lang, no? Na niluluto. Na kung ano man ang pangalan o ang title, bahala na kayo magpangalan. Well, obvious naman na ginis ang pechay, pero bahala ba kayo magpangalan ang gusto niyo? So, mabilis lang yung pagluto ng hipon, Pagkalagay natin yan, ilalagay ko na yung pechay. Unahin natin yung tangkay. Diba kasi mas makapal to, mas matigas, matagal ng konti maluto yung tangkay. Kung may sumama na dahon, okay yan. Ilalagay din naman natin yung dahon mamaya. So yung pechay kanina mukhang marami, Pero kapag naluto natin, nag-shrink na yung dahon, so lumiliit na. So pagdating dito, igigisa ko lang itong pechay with the rest of the ingredients. Dito na nagkakatalo yung iba. Kasi nga, maaaring sa first hanggang sa step na to, pare-pareho tayo ng ginagawa. Ang tanong dyan, ano yung pampalasa na ginagamit ninyo? O, diba? Iba-iba tayo dyan. Pwedeng asin lang, pwedeng patis, pwedeng toyo, pwedeng may oyster sauce pa. So, paki-comment naman. Tingnan lang natin kung halos pareho tayo ng ginagawa. At wala namang mas okay sa bawat isa. Kumbaga pantay-pantayan. Nasa preference nyo yan.
Pero bago natin yan lagyan ng panimpla, naglalagay pa ako ng sabaw dito. Siyempre kapag kakain tayo, tapos kakalinan natin to, mas nakakagana yung may konting sabaw. So tubig lang. And besides that, habang naluluto naman yung pechay, may extract pa natin yung liquid galing dyan. So takpan lang natin. At pabayaan lang natin kumulo yung liquid. Once na kumulo na, niluluto ko lang yun ng mga 2 minuto. Yan, so mabilisan lang talaga to. Kumulo na agad eh. So iset lang natin muna yung init sa medium. Halu-haluin lang natin yan. At this point actually luto na to, no? Kailangan na natin tong timplahan. Tapos huwag natin nahaluin sa gitna, ha? Baka magurog yung pechay eh. Laging sa gilid tayo naghahalo. Papasok. So galing sa ilalim, papunta doon. Yan. Para sa mga beginners lang. So timplahan na natin. Maglalagay muna ako dito ng paminta. Yung ground black pepper natin. Pwede kayong gumamit ng ground white pepper. At ang ginagamit ko dito, simple lang, patis lang. Alam ko yung iba hindi gumagamit ng patis. So ano ba yung gamit ninyo? Diba, pag sa Mindanao, alam ko konti lang yung gumagamit ng patis. Correct me if I'm wrong, ha? Ganyan lang kasimple. Yan, abangan ninyo yung kumpletong listahan ng mga sangkap. Papakita ko mamaya. Pati na rin yung shoutout. Yan, ready na to. Ganito ka rin ba magluto ng pechay? Comment ka naman. So, eto na, yung lista ng mga ingredients. Yan, at ito na yung final product natin. Siyempre, di ba? Ang sarap-sarap nito. Pero titikman ko muna para talagang sigurado ako na masarap. Tapos mag-greetings na tayo. Shout out. Okay, so samahan na natin ang lahat. Pati may sabaw na. Crunchy. Tama-tama yung lasa. Yari na naman ang kanin nito kapag ganito yung ulam. Kasi masarap, pero simpleng-simple lang gawin, di ba? Kaya, yan ang nakakatuwa sa pagluluto eh. Marami mga possibilities na pwede natin gawin, iba't ibang pamamaraan. Pero yung kinakalabasan, doon pa rin sa gusto natin yung masarap. At syempre, mag-i-enjoy ang buong pamilya. Yeah. At ngayon naman, guys, salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin at sa Panlasang Pinoy. Kaya to, greetings muna tayo. Shoutout lang sa mga lagi nagko-comment. So, comment lang kayo palagi sa YouTube at sa Facebook. Alright, hello po kay Mr. Teodoro Navarro. Kay Alfie's Corner in Life. D. Neb, hello. Hi rin sa'yo. JM Kwe or JM Ke. Kay Mav Bakiran. Kay Arvin Artigas. Hello rin Marjo. Errol Lacanienta. Ann Vlog, hello sa'yo. Hi Irene Baling. Agnes Taganova. Alexandria, salamat. Salamat ng marami sa pag-comment. Hello rin sa'yo, Vanji Cordero. Sabi niya, Sir Vanjo, good evening from Bacolod City, Philippines. I have downloaded and shared most of your videos from pork and beef caldereta, etc. And cooked some of these. My kids really love those foods. So marami siyang trinay at nagustuhan niya in short. Maraming salamat. Hello rin sa iyo, Joy Mendiola, Marita Agriam, Joel Lapaz, kay Mark Brian Pabulayan, Anjo Buen, Raz D, kay Miss Lang, at kay Arnel Madrazo, Mary Tanael, Vicente and Leticia Feria. Hello sa inyo. Hi, Gigil Almoneda. Oh, sorry, Gigil. Tuloy, Gigi pala. Ako yung nanggigigil eh. Hi, Gigi Almoneda. Dan Doy, Lolita, Kraken Gaming, kay Jenny Reyes, kay Elizabeth Andres, G. Xiao, Eduardo Emi, Laika Sayo, Leomer Orquejo, kay Lily Vela at kay Velma Deret. Yan. Thank you lahat sa inyo sa pag-comment at syempre sa walang pagsawang pagnood ng ating mga videos dito sa Panlasang Pinoy. Mapa-YouTube man yan o Facebook. Yan. Kaya, thank you. Magkita ulit tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.